pala tong power wall ko. Ayan. 2017 ko pa to ginawa. Pero hanggang ngayon umaandar pa rin. Kaya lang to nagkaganto dahil nasira yung ano niya, yung pinaka-housing niya. Ito gawa sa fiberglass na pinutol-putol ko. Kasi ito dinikitan ko lang kasi ito ng ano, glue. Yung sa glue gun. Kaya ayun, tatanggal yung dikit katagalan. Pero ano pa rin siya, umaandar pa rin siya hanggang ngayon. Mula nung 2017 ko pa siya nagawa, umaandar pa rin. Bali yung housing niya lang ang nasira, nagkatanggal-tanggal. Yung sa ilaw ko 24 hours ko itong ginagamit eh, walang patayan.
charger sa USB. Ayan po. Uya. Ati. Uya. Ayun. Ayan po. Lalagay ko na sa pwesto niya. Ito po, dito ko po siya nilalagay. Ito yung nanggagaling sa charge controller. Ang dalawang nakabit ko na dito. Hindi Babalik ko na sa dati. Hindi ayaw. Ito naayos na yung niya, yung casing niya. Balik na natin. Para matesting natin. Yan. Hindi pa, hindi ayaw. Hindi ayaw. Ayaw. Magsisindi na yung ilaw niyan, no? Kasi kakabit na natin. Kabit. Yan. Yan, itong red dito sa red, ito yung black dito naman sa black. Yan. Pitin lang natin ang mabuti. Kasi ito naman ito sa ilaw ko. Mga ilaw sa ceiling. Saka sa poste. Ito dito sa red. Yan. Ito naman sa black. Dito. Yan po. Nag-ilaw na po. Ayan po siya. Mali yung solar. Nakapatay. Yung sa paglalagay kasi ng sa charge controller, mauuna yung yung charge, yung sa battery. Inuuna talagang ilalagay yan bago yung solar. Yung solar panel. Ito i-on ko na yung niya, yung sa solar niya. Ito yung breaker ko nga pala sa AC. AC muna yung ginamit ko, medyo nagtitipid eh. Pero okay naman siya. Inon ko na siya. Ayun yung charge controller ko. Yung MPPT charge controller ko. Naka-charge siya. Oh, ito. Ayan po, nag-charge na siya. Ayan. Bali nakabukas na yung sa yung sa solar panel niya. Dahil inon ko na tong breaker eh. Ayan. Ayan po. Ayan na siya pala. Bali ito, ma-under na siya. 28. Yun, 28 yung volt na pumapasok. Punta dito sa battery. Ayan. Ito yung pinapagana niya, yung ilaw doon. Yung sa maliit. Ito Ito yung pinapagana niya, yung ilaw na maliit dito. Ayan. Yung isang maliit doon, ito. So, ito maliit na to. Saka ito. Saka itong isang to. Saka meron pa akong dalawang ilaw sa labas. Sa may banda ron, at saka sa may banda dito. Saka dito sa loob, meron din dito. Okay. Yan. Yan yung mga pinapagana niya. Ito pala yung dito, 24 hours na nakabukas to. Yung dito, tsaka yung dito. 24 hours na nakabukas yan. Hindi yan napapatay. 24 hours. Hindi ko pinapatay. Yan.